sound check natin. Good day mga idol. Sound check natin yung nabili ko online na Akrapovic. Ayan. Pangit lang kasi yung in order ko dapat black tsaka carbon yung tip, kaso yung binigay na kulay, ayan. Okay, ayan. Unahin muna natin may silencer. Okay. Tapos sunod yung tanggal silencer. Ayan. Sound check natin ng walang silencer. Akrapovic 51mm na standard type. Ayan. Yung isa kasi nung nasa browser is naka-slant o slant type na Akrapovic. Ayan. Ito yung niya, silencer. Ayan. Sound check natin.